Pindutin lang yun to. Yan. Tapos, gamit ka ng kuko. Hilahin mo pa, yan. Okay na. Pag ayaw, simula tayo dun sa angat-angat syempre. Tapos, pag naangat na yun,
yun. Itusukin natin to. Kasi hindi abot yung daliri ko eh. Tusukin na lang natin pataas. Yan. Tapos, pag ganyan lang tanggal. Tapos, ikot. Tada! Ang galing! Dapat yung paano niya siya tinanggal, ganun din pagbalikan. Di ba pasok yan mamaya. Balik nyo na yung mga nut. Tapos, balik nyo lang. Tapos, pag hinigpitan nyo, dapat presko. Dapat pantay para yung o-ring lumapat na maayos. Kasi pag hindi lumapat na maayos, nag-tendency na tumagas ang gasolina. Dahil hindi pa nagpalit ng oil. Pero nagpalit tayo ng oil sa madali yan. Konting titik lang. Pababa. Smooth lang. Pero dahil hindi tayo nakapagpalit ng oil, yung gano'n crease cross. Tapos, pantay-pantay yung pag sabay-sabay siya magpapit. Wala daw rapper. Para bumalik, i-ano na lang siya. Tulak niya pababa yan. Yan. Pag umangat na, balik niyo doon. Tapos, para mag-lock, tulak niyo siya ulit pabalik.
Yan, pasok mo doon. Tapos, lapit na para mag-lock. Para mag-lock. Push mo. Yan, nakalak na yan. Okay. Yan, tapos na. Sana hindi tumagal.